yan na. Yan naman. Ha! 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 Saan laki ito? Ito ka dito. Uy, tama lang. Tama lang. Ito, tama din. Yes! Magharap ko rin. Allah, grabe yan. Lalaki na lang. Kalipin ka rin. Yan ang flap. Ay, ganda kasi pala ng hook mo, kuya. Oh, laki ng hook ko eh. Nasa gis yan eh. Oh, yan mga to eh. Grabe. Talaga sabi ko sa inyo mga to, itong ispat na to. Napakarami dito ng mahuli yan pala kuya oh. Oh, kakadaan lang sa atin kanina. Grabe naman yan. Good morning tay. Ayan si tatay. Nakailang ka na tay? 5. Ang aga niyan tay ah. Bah, buhay na buhay pa mga tay oh. Kuya Verde. Good morning. Aga. Kaya tara. At para ma-update namin kayo ulit dito sa fishing spot ng Bliss, no, sa may Kalayaan Bridge. Ayan mga tayo. Ayan mga tayo, Kalayaan Bridge. Yan, dito tayo, no. At mga tayo, mga alas 9 or alas 9:30 uwi tayo. At tayo makikipista sa ating kumpare sa may sa may Mandaluyong, 'yon. Ay pista Amang San Miguel, 'yon, mga katay. Tara. Kuya Berde, kumusta? Kumusta yung natin nung nakaraan mo? Kasi masaya si Mrs. Ang dami. Ang dami ngayon. Dinala ko na yung panalok talaga. Yung sigurado. Oo, malaking tulong to kuya kasi. Nakawala na nakaraan mga tayo. Nakaraan, di ba? Oo. Ang setup natin mga tayo, taw-taw ulit. At tuhok yung gagamitin natin para mabilis tayo maka-harvest. Kasi yung huli natin ay iaayuda natin sa ating mga kumpare dyan sa Mandaluyong. May barangay Pleasant Hills. Pleasant Hills na. So yan natin. Dalawa kaagad yung gagamitin natin. Pamalakasan natin. Oh, Achoy! good morning! Good morning, idol! Meron kang isa shoutout. Shoutout sa mga taga Quezon City, lalo na sa Limtuato. Yan. Salamat Nunoy. Mabalos po. Salamat kasi rin. Dah, hinakagat ako ya. Oh, tayo. Oh yan, grabe, laki ka agad oh. Kuya, ayusin mo kuya. Ay, ayusin mo kuya pagka mayroong kuya, pag sobra yung panalo ako dito. Huwag na tayong paano dito, talagang kailangan na natin panalok dito. Kaya nga susunod, Oo. hindi gumawa, bibili lang. Kaya- Yung pwede sa umaba, Oo. may extension. Yung tube kuya na pamiwas. Dito kuya, taw-taw. Diba kay dancing worm yung gamit natin ng mga tayo. Yun, maraming salamat po sa inyo. Ay naku, nakalimutan natin mga to yung Marirefer pa kaya? yung tawag ito, nakalimutan natin yung magpapa-shout out. Nakalista na, naiwan. Ako. Paparefer pa kaya ito, brad? Ay, marirefer yan kuya. Ayaw. Oo, sayang yan, naputol yung ni Kuya Verde mga to. Meron pa naman ako. Yung rod niya, nag-try daw sa Guadalupe kaya alas 5 kuya. Nag-try ka na kagad to, gabi pa yun ah. Grabe ka excited. Ah, na. Wah, yun na. Ay, sus. Grabe mga tsuy. Ganda panimula sana oh. Grabe dito mga tsuy, maganda. Oh, yun na. Yan na mga tsuy. Ah, grabe, laki to. Allah. Tuwara ka, may panalok ako boy, may panalok ako. Kailangan ko ng panalok. Kala ko malaki. 5 fingers lang pala. Kala ko panalok na kagad. Eh mga tayo. 5 fingers. Yun, mega love shoutout kasi Nathaniel Temlonuevo. Yun. Si Kevin. Ito na katsoy, kagad. Ito na yung sasabihin natin mga pang-ihaw ba? Ito mga tayo, lang to. Hindi ako masyadong uhuli ng at para maiwan yung tilapia dito, no? Hindi natin maubos. Eh mga tayo, 1-0 tayo. Ay, maraming salamat kasi Frank Trasuna. Kasi paring perfect Carmento yun, solid supporters natin sa may 9 de Febrero.
Rodel Abaha, yan sa Abaha sana kada hagis huli no. Kuya. Sayang yung isa ko. Kakapukul lang. O wala. Ayan. 1-0. Banding lang ngayon. Dito maganda. Mga kaibigan nyo. Una-una, ano dito, malilim. Madawi pa, ano kuya? Preskong presko. Katsin ko kayo dito, yan si Kachoy GB. Kaso tulog pa si Kachoy GB. Kachoy, napilaok na yung manok mo. Tumilaok talaga, parang kala mo bantam nagdala na ako sa'yo. Oh, di ba? Iiwanan ko na sa ito para kung sakaling makahuli yung mga kaibigan natin dito, sigurado nang mahuli. Grabe kasi dito mga toy talaga. Kahapon na naman pala, mayroon na naman nagpahuli. Kaya po di ba vlog kahapon? Kinatay oh. Bayabasin ko kaya si tatay. Ganyan talaga sa Kabiwas oh. Kaya kasi Rory, I miss you kay inyo katoy. Kasi Michael. Si Delmar oh, balikan nyo na katoy Delmar dito kung saan nyo ko siniro dito. Nasiro ko dito nung nakaraan. Birthday ni Kabiwas. Pero ang dami ng huli nila. Ang huli mo. Uy! Diyan ka na naman! Tara na! Okay. Nakasaro na ako nonoy. Isaro na? Iyo. Ayan Katoy. Good morning Katoy. Good morning. Ayan na, good Virgin morning. Fishing Adventure. Yeah. Pasupport mga master. Dito naman kami. Makakapot naman kami dito. Ayan, shoutout Katoy, shoutout. Ayan na. Shoutout sa misis ko. Hello. Tsaka yung kasama ko. Ayan. Andun. Ay, yung ba yung anak mo? Ayan, sige Katoy. Good luck, good luck. Pagos lang doon Katoy sa spot mo na yun. Nilalayo ko sa cellphone. Ayo. Ay, oo nga, grabe mga kabataan ngayon kasi tama yung ginawa mo, no? Para malayo sa gadget, no? Ano pangalan ng anak mo, Kapre? Ano pangalan ng anak mo? Nice. Bayan. Big love shoutout sa anak ni Katoyan. Salamat Katoy. Yan, no? Big love shoutout nga pala kay Edwin, no? At sa anak niyang si Dice daw. Ayan, no? Tama yan. Yung anak ko nga rin, grabe kuya. Pagka umawak ng cellphone, babalik sa'yo, 5% na lang yung battery. Lumukso mga to yung anak ko. Nakawala. Anak ko. Masamang pangitain nito. Hindi naman nakakalabas to rito. Grabe, nakalaki oh. Di natin nakakulan, kuya. Naipasok niya kagad sa cooler. Bilis Wala eh. Kachoy, ang bilis. Kachoy JB, ang bilis mo naman bumili ng kape. Ang bilis yan. Sayang mga tili ko dahil ang bilis ni Kuya. Nakauli si Kuya Ray. Naangat mo na pala. Sasalubin ko na sa... Ilo. Oh, galing. Kuya Ray, si Manoy. Ayun, Si sakto-sakto sakto talaga yung panalok sana natin. Grabe, ang laki no. Kaya naman kasi ang nitong anak. Ay, ganda kasi pala ng hook mo kuya. Oh, laki ng hook ko eh. Nasa gis yan eh. Oh, yan mga to eh. Grabe, talaga sabi ko sa inyo mga to, itong spot na to. Napakarami dito ng ano. Mahuli yan pala kay kuya oh. Oh, kakadaan lang sa atin kanina. Grabe naman yan. Uy, grabe naman dito. Babayabasin ko nga si Kuya Ray dyan. Kuya, Kuya Perry, bayabasin natin si Kuya Runo. Ay, kinakagat na. Oh, Noy, teka lang. Noy. Katoy, malunggay ka tayo. Para patulong. Oh, kinakagat. Teka lang. Dito kami. Oh, di ba? Yan oh. Oh. Oh, Katoy, kunin mo. Sanukin mo rin konti. Dali. Katoy, Giniagawa. pasalok mo nga konti Katoy. Sayang yan, baka malakawala. Yo, di ba? Oh, di ba? Oh, sige. Tilapia Katoy. Sinalok ba naman yung 5 fingers? Mabalos no eh. Siyempre kay ano man mga Grabe mga
Uy, meron na naman Katsoy. Ala, Katsoy, oh. Malaki ulit Katsoy. Malaki ano yan? Malaki sabit. Ay, malaki nga. Oh. Ay, meron. Bro. Hindi ko na malaman kung ano gagawin ka mga Katsoy. Nalagay ko pala yung cellphone ko. Katsoy! Tulungan mo nga ako. Nakawala na tuloy. Natakot sa akin. Nakawala. Natakot sa akin, natakot. Meron, si Katsoy. Oh, baka matumba yung puno. Wala tayong lilim, ha? Ito pa. Oh. Ito pa. Ay, puno naman. Kamunggay na yan. Kamunggay. Grabe natin. Nagkatarantarantara ako rito. Ano ba yan? Katsoy. Ayun. Yay! Bumalik pa ito yung huli ko. Siguro daw yung hindi makawala ito. Gra nakawala yung isa ko. Bumalik eh. Tumalon. Swerte ni Kuya Ray mga ito. Yan yung biyaya. Plana yung ganyan Kuya Ray, di ba? 7 fingers. Okay. Oh, kape. Kape na mainit Oh, kayo dyan lang dyan, yan, mga Katsoy. Yan mga Katsoy, kape tayo. Di ba limalaglag ako? Wag lang itong nakatayo mo na 3 tonners. Sarap, grabe Katsoy. Sarap magkape Katsoy, oh. Ay, salamat po. Masi Ramon. Namit yun. Namit gid. Dai. Alamig na. Naimasoy. Konkonakon. Kuya Delphin, ikaw lang shoutout. Kuya, thank you kuya so much. Na-miss ko na yung Bruce Angles. Kumusta na kaya yung mga kape-fishing natin dyan? First fight ko kahapon. Pagtapon ko. Ay, ano mga Katsoy? Pitonggo, yun o, Pitonggo TV. Belated happy birthday, Pitonggo TV. Pagtapon ko, kinain na pala. Buti walang pusa dyan natin, no? Wala, ang pusa dito, maya marinig ko. Sige nga. Manghingi na naman ang tilapia sa akin yun. Pag maliit ang ibigay mo, sampalin lang sa paa. Kulukot itong tilapia na pusa na to ah. Bigyan mo na mga 3 fingers. At ngayon, kagagyan doon sa mga anak niya. Ganun ba yun? Pag binigyan mo lang, Dawi-dawi yung tilapia ngayon dito mga ati, grabe. pag binigyan mo ng tilapia, gaganon yun. Wow! Pag binigyan mo tuyo, Yawa pala yung ano, pagka maliit. Pero pag maganda yung size. gumaganon yung pusa. Wow! Wow! Ano pag adobo? Oh, ano pag adobo? Wow! Haba pa ng busis. Yan naman oh. Ah! Katsoy Frank, alak ka! Pulahan! Uy! May pusa pa! Tuwan-tuwa yung pusa. Bigyan yung pusa kay malaki. Wow! Uy! Uy, ganda! Ano? Katsoy Frank? Okay, ganda. Katsoy Rodel! Wala na. Uy, thank you Lord. Alright. Uy, ganda. Ng black filter. Kahit 4 lang, okay na sa akin. Pang-ihaw lang. Nakailan yung kahapon Katsoy? Ay. Ay, sabi mo Ang kahapon. balde nito kahapon. Ha? Yung alahati ang balde. Unang bigwas. Unang bigwas kalahati. Baka naman dumaan yung magdadala dyan. Nanibago nga ako paggamit eh. Pang taw-taw pa rin yung galawan sa kamay ko eh. Oh, salokin mo. Yan, mga Katsoy, oh. Laki. Ano yan? Ay. Para sigurado. Kumpiyansa lagi. Pag malaki talaga, salok agad kahit wala ng kilo. Ano yan? Tilapia na lang. Tilapia. Ayun mga Katsoy, oh, di ba? Malaking tulong yung ano natin dyan. Kaya iwan ko na yan dito. Hindi, tago ko yan dito sa loob. Katsoy. Kasi sayang nga yung mga kaibigan natin dito. Kita mo? Yan naman. Ha! Ang laki ito. Dito ka dito rin. Uy, tama lang. Tama lang. Dito. Come on, baby. Oh, di ba mga? Come on, baby. Oh, di ba mga Toy? Oh. Kasi nilamusan. Uy, naligo na ako. Ganda to. Yun, may kalab shout nga pala sa mga ano, sa papaya hangers ito. Doon ko sila nakita nito mga Toy. Sila
Boss RSG. Lahat sila may panalok. Grabe oh. Ito mga tiyo. Tao pa oh. Sapul na sapul. Yun lang, sumasabit pa lang. Ah. Ah. Lord. Ganda talaga ng mga size nito mga to eh. Pipili ko. Uy. Isa na lang, pwede na. Ay, pista po. Nagsiselebrate ng kapistahan ngayon kay Amang San Miguel. Ayun, shoutout nga pala sa asawa ni Kuya Isaganit lang. Nanood pala sa atin pala. Thank you po ate. At siyempre pa-support din mga ito kay Isaganit lang. Namit siya natin isang araw dito sa kapila. Hindi nga lang kami nakapag-patient banding kasi napakainit ng spot na yung mati. Hindi ako nag-video pero maganda mo ito eh. Yung dyan sa may paliko na yan, bago kayo dumating dito, ang ganda mo, paagos lang. Napakagandang spot. Yung spot na namin ni Kabiwas. Ganda. Paagos-agos lang. Ito, grabe yung lakas naman ng current ito kuya. Oh, magkaano talaga siya. Kaalimbukay. Nakakatawa siguro yung natuto ng alimbukay. Salitang Bicol kasi yung mga alimbukay. Yung nag-iipo siya, tumaga niya yung tubig. Agad mo ito yun. Oh, grabe. Ano, panalo kuya? Ganda ng mga size. Kala ko panalo ko kuya. Simple-simple lang si kuya, angat ng angat. Kala mo kuya, really kita mabibidyoan. Uy. Uy, may hito oh. Hito yung goyang-goyang, may balbas eh. Ganyan oh. Nakakasiyot na sana tayo ng hito. Panalok! Ay! Teka lang Katoy! O Katoy! Teka lang! Baka wala yan! Ay, naangat na. Oo, di ba? Shoot ka pinakasawas na plate. Anong ritual yan, Katoy? Anong ritual yan? Shoot ka pinakasawas na plate. Hindi kayo sa isda. Salong ko sa tubig. Ang ganda, mapuno mo lang yung ano yan, yung timba na yan, iwan ko lang. Kasama na lahat ng kapitbahay mo yan. Katoy, First bite. Katoy, sa paningin mo, ilang size yan? Oh! Kaya na naman oh! Katoy! Katoy. Ah! Size, inihaw. Grabe. Di naman kasi kumagat eh. Inihaw Ay, size di yan. umano siya mga ate, di. Pag kumagat talaga, sabay-sabay yun. Ano? Sayang. May sinasabi ko, hati Hindi kasi ang naman sarili kasi ko mga ate kumagat eh. Ano, inangkita Kaya ako ko makapokus sa pang-isda eh. Kasi eh. hati Nililipat yung ano ko, may laman eh. Hati ang isipan ko kasi may lakad pa ako eh. Pero mabilis lang. May biyahe tayo, may mabilisan tayo mag-commute eh. Matulin nga maglakad, commute pa. Taxi! Tayo na, may mingwit ka lang, dito ang tulog, tapos mag-taxi ka pa. Taxi kill ba? Katawa si. Okay, yung taxi na. Saglit ka lang nawala, nag-uusap pa tayo, bigla kang nawala. Doon pala, pumukul ka lang sa tulog. Siyempre, naghanap ang first bite. Naganap ng first prize. So, yung akin, oh. Okay na sana. Uy! Oh! Allah! Ano? Salok? Ah, malaki! Bigay mo ito dito! Oro, kaya? Okay. Sa ilong eh. Nasa ilong ba? Nasa ilong tama. Master Mike lang talaga. Uy! Uy! Ano to? Ay! Wala na naman mga ano ba yun? Sabit lang ba yun? Hiwaga. May hiwaga talaga tong spot na to. Para nag-usap-usap sila, ano kuya?
Kaso parang hindi eh. Sila lang nakakahuli. Okay. Kagat na ulit. Bayabasin natin dito sa kanya. Kasi natin abot si Kuya Ray. Ito na naman! Ito! Wala ulit. Dalawa na. Ayun talaga. Kumagat yun. Kita ko nga. Ano ba ito? Mapurol na ba ito? Sayang no ya. Sayang yan naman. Oo, malaki yun. Nakawala eh. Yun o, Kabingwit. Punta ka dito, Kabingwit. Bata TV. Ito yung bagay sa'yo, Noy, kasi ano, maaga yung kagat dito talaga, Noy. Pag out mo, Noy, diretso ka na digdi, sigurado. Tapos text mo ko para yung ano, bullets idaan ko sa'yo dito. Pag may lakad ako. Pero kailangan banding tayo, no. Ha? Salak ba? Ay, salak nga. Ito. Patoy. Teka lang. Ayan, kailangan natin, no. Teka lang. Sana ba? Ginagawa mo. Yan. Yeah! Woo! Tiro na. Napasayang. Muntik pang ma-disgrace cellphone ko. Sabi ko sa inyo mga katoy. Katoy! Sarap. Parang ako lang nagsabi kayo na. Sabi ko na makaito ako eh. Bakit yung hiling ko napupunta sa inyo? Oo, sabi ko sa iyo. Kasi nakita ko na yung kanina dito eh. Oh, lumutang nga. Yung balbas nakita namin ni Kuya Per. Oo, nakita ko na. Kaya sinabi ko. Sabi ko agad yan. Yan yung mga ito, pagka meron kayo nakita na ano. Nakikita niyo pagka ano yung lumikwad ba? yung gumanyan na ibabaw, likwad kasi sa Bicol yan eh. Talagang kakagat yan. Pukulan nyo ng pukulan, sigurado yan. Di aabot 30 minutes yan, mahuhuli nyo talaga yan. Kakasabi ko lang, nakagat na kagad. Sabi na naman ni Kuya Ron ito, paano mo nasabi? Ganda talaga niya. Ay, busy talaga Lord. Kala ko nga rin dalag eh. Akala ko katay, nagbibiro ka lang, panalok. Kala ko sumabit. Tingnan mo yung agad yung fishing rod niya, gumagalaw. Sabi ko, Dalawa sumabit yun eh kasi ilalim eh. naglalaban Isda to. Grabe. Diyan mo lang eh. Kasi dyan lang naman nakakuha ng flapla eh. Ay ano. Hindi, abot na lang. Sirte yan pag ganyan. Dyan mo lang, may momentum nyo yan eh. Okay oh. Ganda no? Pupula pati. Pupula pati ng kulay. Huli na po. Salok na po. Salok lagi. Sabi ko sa'yo, dyan mo na lang ilagay yung panalok eh. Ayaw pa kasing maniwala sa akin kasi. Ganda talaga yung spot na yan eh. Kasi ano yan ano eh. Oo. Masisira lang ang masasaktan lang. Okay lang yun kasi mapanaginipan naman nila yun eh. Buti ko mga panaginipan, paano kung di makatulog? Yun lang. Seryosin. Ayan na naman oh. Oh, di ba? Ala, makunti na lang. Ako rin.
Ay, maganda tama, maganda. Maganda kuya. Nakita ko na yung alang-alay. Maganda, maganda. Kaya yan, si kuya pa. Malupit na yung mamiwas si kuya. Akin na, Choy! Bago ko umalis. Kung ibibigay mo sa akin, bigay mo. Bigwasan mo na. Kasi baka sabihin ng mga katsoy natin. Hindi yan. Kinuha ko dyan sa timba mo. Nako. Joke lang. Ang dami kasi oh. Yes, joking. Sino kaya itong Hindi ko no. Akin na. Tulungan ka na kasi. Oo, akin na. Baka may yung pinaka-plapla ko pa yung makuha ko dyan. Hindi ni. Yun. Kagat. Ay. Maligo muna. Mukhang makakabili ka na ng ano mo ah. May diretso din ako almusal dun sa ano, kantin. Kuha kang sahod. Oh, kuha ko 1,000 sa Lagapak. Lagapak. Thank you Lord. Maraming salamat Okay. Kachoy. Yun o, shout Alphonse out ba? pala Balik, kay Alphonse? JB, thank you. Ano kasi, awit ng kumpare ko ngayon. Awit ng kumpare ko. Papasalubong ko sa pista. Si Kachoy ano eh. Si Kachoy Nathaniel Templonevo. Yun Kachoy. Hindi naman tayo harvest, okay na to. At para matikman nyo rin yung talagang pinaghihirapan namin dito. Diba Kachoy? Kachoy! Salamat! May lakad si Kachoy. Naawitan pa natin mga isang lakad. 5 fingers lang naman yung matay. Hindi bla-bla yun eh. Kasi bang bla-bla, pag nag 5.5 na yun, 5.1 daw mataas yun ang bla-bla daw kasi ganito na. Pag once sa lumagpas na daw, sabi nung yun ang matanda, mataya sana sa barangay Pila-Pila, kaya hindi ko makalimutan yan. Yung tatay doon na una nagsisimula pa lang tayo na mamiwas. Ang bla-bla daw, pag lagpas ng 5, yun ang bla-bla na daw yun. Yan ang pagkakasabi sa akin. Kaya pagka na 5 fingers may kita ko, bla-bla dyan sabi ko eh. Oh, yan na naman oh. Ano ba yan? 5.2? Kachoy, mukhang dinadaan mo lang kami sa timing dyan ah. Parang ano, the silencer yan ah. Ganda ng mulian dyan sa kabila mo kuya. Kuya, agad yang ganyan. Diba? Pitikin mo konti nga, yung ganun. Minsan ganyan yung mga malaki kuya eh. Yung kulubog-lubog lang ganyan. Ay, ganda kuya. Salok mo kuya. Salok. Yeah. Yes! O, diba kuya, dyan lang talaga eh. Diba? Kanina pa yun eh. Kanina pa nga yung kasi eh. Saka Oh, huwag mong luwagan. Dapat tuloy-tuloy. Oo, tuloy-tuloy kuya. Wag diretso mga retrieving. Makakawala yung pag ganun. Pag inihinto mo yung retrieve, butil lang, alang-alang. Dito lang mga tayo. Nadaan sa kwento. Dinaan sa kwento, binayabas ni Kachoy. Kaya, Kachoy, pagharap ko rin. Allah, grabe ang lalaki na lang. Kaya kay Kachoy. Diyos. Ganda. Yan ang plapla Kachoy, sasabi. 7.2. Kuya, nasa harapan mo lang talaga kuya, no? Oo nga eh. Ganda, no? Ang ganda pati ng sukat. Yan. Silang bakbakan nyo ng bakbakan. Birahin nyo ng birahin nyo. Kasi Ronnie, I need your help again. Bayabasin mo. Maganda pati ng mga size mga tayo. Ah! Asan na yung isa nito?
Ah, tama. Kala ko nakawala ulit yung isa eh. Lumukso na nga isa kanina. Nahuli ko rin. Nahuli ko rin yung... Tatlo na yung ano dito eh. Dito pa oh. Uy. Tumagilid na. Magpapahuli pag tumagilid na. Mga tayo. Uy, kagat yan mga katsoy. Uy, tik pa. Isa pa mga tayo, isa pa. Matagal eh. Gusto ko yung talagang magandang biwas eh. Nangaangat ko na naman mga tayo. Huli na pala. Yan mga huling not expected. Not expected. Ayan mga tayo. Tama na po muna mga tayo kasi nakikita na sa atin yung mga aking kumpare. Maraming salamat sa inyo mga toy. Ito yung huli natin mga toy. At salamat nga pala kay Kati JC na. Ayos na yan mga toy. Huli check. Okay, pasensya na mga toy. At ako'y nabitin tayo sa fishing adventures. At ako'y may lakad. No? Thank you kay Kati Kati JB. Kita Kuya Jay yan doon. Sita. Sinapit ako. Kuya Perdi, thank you kayo kuya. Maulan muna ako. Kasi Mike. Noy. Paulin na muna ako Noy ta. Makipista kita. Yan mabalos po. Oo. Oo, ito kuya. Sa'yo na to kuya. Ano? Dami to kuya. Ubusin mo ito. Dami to. Kapalay ka ba ba? Kacay, bulate. Manoy, may bulate ka pa? Thank you. Oo. Kasi magano ako. Mamimista tayo. Yan o. Thank you sa inyo Katoy. Kasi Mike. You know. Mabalas sa Indo, gabos. Okay, mabalas po. Magandang spot natin ngayon dito mga toy. Maaga kagatan. Hindi tayo masyadong pasisi na kayo, medyo mahaba yung natin. Nasa alok mo. Okay. Ipakaiwan na lang dito. Kuya. Sa loob ni sa condominium ni KGB. Thank you Matoy. Yan. Salamat po. Manay Jay, mabalos. Sa Indo. Ayan, ang huli ko Matoy. Highlight natin yung mga huli namin dito Matoy. Ayan o. Ang dami rin, lalaki. Ayan kay Manoy Jay. Matoy. Pahiling man Manoy. Di ba mga toy? Uy, may plap pa yan. Mabalos Manoy. Mga Manoy, pahiling man daw ng inyong huli Manoy. I-highlight natin Manoy. Kay Kuya Perdi mga toy. Uy, ganda na mga huli niya. Idol, shout out Idol. Shout out. Nasay na si mga nalo. Yan, uwi na ako katoy. Ikatsoy Mike. Rochoy Fishing Adventure mga master. Thank you po. Patingin ako ng huli niyo no. Ito sa iyo. Apat talaga. Tingin mo kayo. Thank you po. Uy, grabe oh. Thank you Katoy. Mabalos. Ayun, kay Kuya Boy, andun oh. Ito kay Manono. Ha? Yan oh. May mga signature mo. Para makita naman sa TV. Si Hito. Si Hito, ayan. Yun. Ayun, grabe, may hito pa. Oh, di ang laki niyan. Okay. Ayan, iniwan ka yung panalo para sigurado. Salamat no. Yes, sir. Opo. Salamat sa inyo. Ano Kuya Boy? Saan yung uli mo Kuya Boy? Uwi ka na? Oo, lutuin pa namin to kasi makipista ako San Miguel. Thank you po. Ayan. Nakakawa na kaya? Ay, yung bulas, nakawala na oh. Kay Kuya Boy ito mga tayo. Dito lang yan mga tayo sa likod na Makati Park. Ngayon ay Taguig People's Park na. Oh, kay Kuya Boy oh. Grabe. Puro good size Kuya Boy no? Okay, pakala muna ako sa inyo. Kumparing Frank Rasona. Kuya Kachi Nathaniel Tebulnibo. Yan na. Yung pamilya natin. Ayan, shoutout sa lahat ng FJ family no? Ayan, ang daming handa mga tayo. Problema mga tayo, nakalimutan yung tilapia natin. Ang dami na rin pala dito. Ayan o. Shoutout, wala pa yung mga umulan kasi mga tayo, umulan. Pare perfect, tara na.
Para Rodel!